So yun, welcome back to my YouTube channel mga katropa. Meron na naman tayong isang complaint dito ni customer na sa shifting, tsaka may naramdaman ko may konting palyado, pero sabi kasi ni customer nagawa na yung injector. Di ko lang alam kung anong ginawa sa injector mga katropa. So ngayon i-scan natin para malaman natin. So syempre bago yung lahat, maraming salamat sa pagsuporta sa akin channel, lalong lalo yung subscriber, YouTuber, viewers. Yan sa mga patuloy na sumusuporta. Shout out sa inyong lahat mga katropa. Ngayon mga katropa, tingnan natin kung ano yung naging issue nito para malaman natin yung kanyang problema. So naka-ready na yung ating scanner. Scan natin. So tara. The Mechanic TV. Who made this? The Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar, manapat The manood Mechanic ka. TV. So ito nga, i-scan natin mga katropa para makita nyo rin yung ano, at sabay-sabay nating makita kung ano yung issue ng ating unit. Ngayon pa lang natin i-scan kasi ngayon lang din nila ni customer. So alamin natin. Yan o, nararamdaman ko rito na palyado siya. Tapos low power. Kasi nakalabas yung kanyang gear sign tsaka yung kanyang check engine mga katropa. Ayan o. Ayan. So ngayon babasahin natin para malaman natin kung ano yan. So gamit natin yung ating IDS. Mamaya, punta tayo sa may engine. Tignan muna natin dito kung ano yung issue nya. Doon tayo sa tools, self test, check. Kunin natin lahat ng DTC. Yan. Sa pag-check naman ng DTC, sa unang ano, siyempre pag na-scan nyo na, pwede nyo namang screenshot or picturean nyo muna yung na-detect nyo para meron kayong, para may babasahin kayo pag ano, tapos i-delete nyo. Tapos halimbawa test drive nyo kung ano pa yung lalabas na ano na code. Kasi yung ibang code minsan di naman kasama mga katropa, nakikihalo lang yung ibang code. Ayan, tulad nito, ayan o, ang daming ano, ayan o, ang daming tawag doon, ang daming code ng kanyang unit. Ayan o, pel. Tingnan natin sa ABS, ano to, invalid sabi ko na nga ba eh. From TCM, BCM, patch key, BCM, patch key, BCM, central lock switch illumination, ay lost communication with the auxiliary fan, IPC, lost control pa rin yan, lost communication. Dito tayo sa PCM. O yan, si PCM, yan, meron siyang code na cylinder number 3 injector circuit range performance. Ibig sabihin nagmamalfunction yung injector. Pwedeng sa injector, pwedeng sa wiring, pwedeng sa ECU. Yan tatlo na yan, pwedeng panggalingan yan. Siyempre mas uunahin mo yung injector dyan tsaka yung mga wiring para malaman mo kung talagang doon. Siyempre bago kayo pupunta sa mga malalaking part ng ating ano, halimbawa sa mga module, doon muna kayo sa mga sensor or input sensor, output, yung mga injector, mga ganyan. Doon muna kayo pupunta. Siyempre wiring or yung pinaka ano. Tingnan natin itong isang PCM. Misfire detected, cylinder number 3. Yan. Dito uli sa PCM, transmission control system. Dito uli sa PCM, park and neutral switch input circuit, nagluloko. Ibig sabihin ito yan, nagluloko dito yan mga katropa sa ano na to, or dun sa ating lead frame. Yan, kasi connected yan mga katropa, yung ano, yung lead frame, yung switch dito magko-connected yung mga yan. Dito tayo sa TCM, transmission range control circuit intermittent. O, ibig sabihin nagluloko si ano, si lead frame, nagluloko yan. Dito ulit sa TCM, transmission range signal, range signal, problema. Ayan o, transmission range signal. Tapos yung isa kanina sa TCM, transmission range sensor circuit intermittent. Ibig sabihin intermittent,
nagmamalfunction. Doon yun sa ano, sa may valve body, sa may lead frame. So dito tayo sa ano, injector. Yan, sa injector. Yung kanyang issue yan. Nawala yung si gear. Pag ano, biglang lumalabas yan. Yan. Si check engine hindi nawala. So yung gagawin natin, yan. So kailangan nating pipicturean ko muna yan bago ko i-delete yan. Kasi andyan din yung problema na yan eh. Bago natin i-delete, pipicturean muna natin para meron tayong kuhanan ng code mamaya. Or pag si customer yung ano, yung magtatanong, meron tayong ano. Kasi sabi ni customer, nagawa na daw yung injector. Yan. So ngayon, pupunta tayo sa may injector, mga katropa. Tignan natin. Off muna natin. Punta tayo sa injector. Tignan natin yung kanyang engine. Tignan yung kanyang engine. Malinis, ibig sabihin na overhaul or top overhaul to. Pero malaki yung porsyento na top overhaul lang. Tingnan natin dito. Yan, no, mapapansin nyo yung mga gum, mga bago lang yung gum. Ayan. Pagdating dito, so si EGR bago na. Ayan, hindi rito ginawa sa amin to mga katropa, sa labas nila pinagawa. So ngayon tingnan natin si injector. Ayan. Buksan natin yung apat na yan. Buksan natin tong apat para makita natin si injector, kung ano ba yung problema. Ay, putik na yun. Hindi pala nahulog, nandito na pala. Yan. Kung meron bang leaking o kung talagang nagawa ba. Pag talagang nagawa, hindi na natin problema yun. Si customer na yung mag-ano yan. Siguro ibabalik niya sa pinagawaan niya o ano. Pwede rin naman tayong gumawa. Eh syempre gagastos siya ulit yung pagdating sa injector. Kung gusto niya, i-back job niya dun sa gumawa. Basta tayo i-diagnose natin at na-diagnose natin na nakita natin na may problema si injector number 3 misfire. Pwedeng hindi nagwo-working si injector. Pwedeng may singaw, diba? Kaya siya nagmi-misfire. Ganun lang yun mga katropa. Pero malaking porsyento nasa injector yung ano niyan. Tingnan natin. 5 cylinder pala ito mga katropa. BT50. Si number 3. Ito si number 3. Bakit? Anong problema na ito? Tingnan natin kung may leak. Uy, wala naman leak ba? Ayan. So may mga marking. So ibig sabihin ito. Ayan. Number 3, number 4. So mga bago yung 2 and 3. Parang bago or second hand. Kasi maraming marking. Ayan. Tingnan natin kung nagwo-working yung ano, yung injector. Tatanggalin natin si number 3. So hugutin natin yung socket ng number 2. Tignan natin kung ano magiging reaction ng engine. Okay, nagre-react yung engine. Number 2. Ang lakas ng palag sa number 3 pala. Ang lakas ng palag mga katropa. Ayan o. Walang pagbabago. Ayan o. Nung binalik natin yung socket. Dito. Natin tapos start natin ulit. So ayan, medyo tahimik. Hugutin natin si number 3. Iba yung react ng number 2 sa number 3 mga katropa. So tingnan natin sa scanner. So ayan, nagbi-blink si P. Nakailaw na kasi pinaghuhugot natin. So off natin tapos on natin. Tingnan natin dito sa scanner. Delete muna natin ulit. Ayan.
Tingnan natin kung ano yung magiging ano ulit mga katropa ng ating ano. So yung unit niya na ano, parang na top overhaul lang. Nagawa na yung ano, yung head. So mayroong problema kaya dito dinala. Yun yung mahirap. Yan, wala na siyang problema. Ayan, oh. ABS na lang to, tapos yan, tapos communication. Start natin ulit. So nawala na rin sa check engine. Ayan, oh. Pero palyado si engine. Ayan. Buto ulit natin. Nagre-response naman mga katropa. Pero iba yung response ng number 2 sa number 3. Ayan. Ayan, nakita nyo hinugot natin. Lumabas na naman. Yeah. Clear natin tapos scan ulit natin. So yan, nawala na yung ating problema sa injector kasi nga dinilit na natin. So yun na lang yung nakaano. Mawawala na rin yan kapag tinakbo natin yan mga katropa, kasi nga naghugot-hugot tayo ng injector. So ngayon yung magiging ano dyan, i-recommend natin sa customer kung napagawa niya na yung mga injector side, so ibalik niya na lang sa ano, sa gumawa para hindi siya ma-double pay. Kasi pag ginalaw natin yan, ma-double pay, kawawa naman. So yung issue niya pa, yung isang shifting may problema. So yun yung ating concern. Kailangan natin palitan ng lead frame. So yun lang yung gagawin dito kung sakaling i-approve niya. Yung sa injector, nasa kanya yan kung ipapagawa dito or ibabalik niya sa gumawa mga. So yan, napalitan na natin mga katropa yung injector yan. Number 3 sa gitna. So ito yung kanyang luma. So ito yung ating injector yan. Injector original. So yan yung kanyang number 3. Yan. Ito yung ating original yan. So after nito mga katropa, test drive natin, tignan natin kung pumapalya pa yung makina para malaman natin kung may problema pa yung sa number 3. Kasi maraming pwedeng panggalingan, pwedeng injector, pwedeng harness, pwedeng ECU. So ngayon nagpalit na nga tayo, tignan natin kung lalabas ba yung problema niya about sa misfire ng cylinder number 3. So ito mga katropa, test drive na natin yung may code sa injector mga katropa. Nagpalit tayo ng injector kasi nga yung range performance ng injector is may problema sa injector. So nagpalit tayo ng injector, ito na ngayon. So ngayon nagluluko yung kanyang shifting. Tingnan nyo, nawala yung D. Yan, nagkakaroon ng D tapos nawawala. Pero yung sa check engine nya, sa injector, wala na siyang palya sa engine mga katropa. So yung problema niya ngayon yung nasa transmission naman. So inuna nga natin yung sa engine para ma-recommenda natin kay customer. Ayan, ay tumakbo. Ayan, ay tumakbo, mabagal. Oh, madali naman to. Ayan. So yan, nakailaw yung gear natin. Tapos nawala yung design. Nawala yung design niya. Ayan, nagbi-blink yung design. So ibig sabihin may problema sa shifting. So parang ano, yung sa yung kulay itim sa lead frame, kaganyan naglo-lose contact. Ayan, lumabas na naman, no, yung D. Yan. So i-scan natin. Ay, nawala. Naging okay na naman. Pero meron record yan. I-scan natin yan mga katropa. Yan, nandito na tayo sa workshop. Wala, sa engine wala nang problema. Steady na yung engine nya. Hindi na namamalya kasi nagpalit tayo ng injector. So ito yung code na lumabas na nagbi-blink yung ating indicator mga katropa. Ayan. Ayan, oh. Low input, intermittent circuit, low input,
circuit range, TRS circuit intermittent, TRS circuit low input. Yan. So ayan yung code ng nagbi-blink kanina, nagda-drive tayo yung indicator, yung D nagbi-blink. So ayan yung mga code. So naka po recommendation naman tayo ng palit ng lead frame diyan mga katropa. So pinauna lang yung engine. Sabi ko unahin muna natin yung engine bago natin isunod yung ating sa may transmission. So ayan yung mga code niya, ayan. Nagbi-blink yung indicator. So ngayon okay kasi naka-on lang. Yun mga katropa. So ayun, napapansin nyo nagbi-blink mga katropa yung indicator kahit na naka-P tayo. Ayan o, naka-P. Ibig sabihin may problema. So bumalik sa check engine kasi nga may problema tayo sa transmission. Connected yan mga katropa. Pero yung palyado nyo sa engine wala na mga katropa. Stable na yung engine nya. So yung problema natin sa transmission na. So ititimbre natin kay customer yan mga katropa bago natin gawin.